So magkano presyo ngayon, boss May? 150 boss lang to. Ah, ang ganda oh. 150, maganda yung bangus mo. 150 po kada isang piraso. So hipon natin, ayan. Sugpo. Sugpo, 270 per kilo sa latag po nila rito. 300 na kilo. Magkano tong helmet? Helmet. Kalahati. 200 na lang. Bali 400 yan. Oo, 400. Kalahati. 200. 400 po yung isang ulo ng yellow pinto. Ano yung mga katawan nito? Naubos na. Naubos na. Iyon lang. Hindi natin inabutan, no? Yung mga latag nila ng mga masarap na inihaw na panga. Tapos yung mga laman na masarap na ikilaw. 220 sa mga pusit kalawang. 340 per kilo. Wala nang tinda si Abito ha. Naubos na. Nakaubos na. Ganda ng hipon natin dito. Kaya lang medyo mataas ang mga kilo, no? 340. So ito po ay 100 pesos, no, sa mga kadatakan. Bago yan. Ito 100 pesos pa rin. Bago malalaki yan. 100 lang. May dagdag ka yan din. Ayan. Mga lumot po natin ay 200 pesos na kilo. At yung hipon po dito ay 320 per kilo. Dito ay malalaki na pusit. Ayan, 200 pesos. Kilo rin po dito, 100 pesos. Mga bangus pandaing. Bagsak, no? Kay Jeff Baliw. Ayun o, nangungulit. Shout out sa'yo, Boss Jeff. Yan po ay 180, no? Sa pusit bagsak. Ayan, bagsak po yan, pusit. At mga octopus. Pugita. Magkano po gita? O yun. 150. Pugita po ay 150 na per kilo. Papanoorin ko mamaya yan. Isang magandang umaga po dito po sa Malabon Fish Market. At tayo ay update tayo sa kanilang mga latag na ating makikita o mapipili o yung mga presyuhan na dapat nating i-update na para makita ng ating mga silent viewers. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! So di tayo kay Boy Bangus. Napapagod na si Boy Bangus. Ang dami niyang customer siguro kanina. Shoutout sa'yo, Boy Bangus. Morning boss lang daw. Good morning. Boy Bangus, may nabalitaan ako. Yung kapatid ko pala pumunta rito. Bibili sana sa'yo ng bangus. Kailan? Nakaraan, nandito eh. Pumunta. Babae. Oo. May kasamang Lala. Oo. Hotel ko yun. Yung babae. Hindi mo sa akin eh. Oo nga, sabi niya kagabi kakakwentuhan ko. Sabi niya hindi ako nakabili. Mamadali rin daw siya eh. Nagtanong na siya ng presyo. So magkano presyo ngayon, Boss May? 150 boss lang to. Ah, ang ganda oh. 150, maganda yung bangus mo. 150 po kada isang piraso. No? Kaya sa baba, 40 lang boss lang to. 40 pesos na mga bangus pandaing. Ano isang kilo nun? 40, walang kilo pala. So yun po yung presyo, no? 150 tapos 40 pesos sa mga bentahan niya po sa mga maliliit na bangus. 40 pesos. So siguro yung isang kilo niya mga apatan. Yan nagkakamali. Apatan po ang isang kilo ng gano'n. No? So pwede na 40 pesos na isang peraso. So nandito tayo para sa update natin sa kanilang mga latag, no? So hipon natin, ayan. Sugpo. Po, 270 per kilo sa latag po nila rito. 300 na kilo. Magkano tong helmet? Helmet. Kalahati. 200 na lang. Bali 400 yan. Oo, 400. Kalahati. 200. 400 po yung isang ulo ng yellow pinto. Ano yung mga katawan nito? Naubos na. Naubos na. Iyon lang. Hindi natin inabutan, no? Yung mga latag nila ng mga masarap na inihaw na panga. Tapos yung mga laman na masarap na ikilaw. Na ubos na yung bentahan nila ng latag dito ng mga yellow pinto na. So, ito lang po yung ating na-update sa kanilang mga latagan. Bossing, salamat. Santol, 50 pesos na kilo. 140 po sa mga ubas. Seedless na po yan. So, dito, yung mga per kilo, no? 360 sa mga ipon.
per kilo. At meron din po 310 na kilo. 120 boss, wala na, yan na lang po. Shoutout sa'yo, El. Good morning, boss Lando. Magkano per kilo mo ng tilapia? 120 na lang, boss Lando, wala na. 120 po sa per kilo po dito ng tilapia ang Batangas. Paninda po ni Boy Tilapia. Kasi ate. Hindi pa siya 20. Tip down, tip. Betit pa rin. Thank you, eh. Betit. Babalik yun. Nakalimutan. May sukli pala pamasahe ko. So, shoutout El. Good morning sa'yo ha. Yan po si Boy Tilapia, no? Pati na sila ni Boy Bangus. So, lapit na tayo at... natin dyan, puntahan na kayo. Ayun. Hanggang wala Ilang box yung binili mo na? 4. So, 4 na cooler po yung kanyang nahangon na tilapiyang Batangas. So, yan na lang natitira ngayon. So, 120 ang per kilo. Kilo, 120 na. Ayan. Wala na, oh. Yan na lang. Salamat sa'yo, Boy Tilapia. At iikot na ako. Thank you. At dito tayo kay Boy Putik. Ayun. Makain na po. Dito mga pusit lumot. Pusit kalawang. Sorry. Pusit kalawang po natin dito ay 180. 180 na kilo. Wala ka ngayong malaking tuna. Wala ngayon boss eh. Yung sa taas meron eh. Nakita ko to may latag sila. Saka dito kaila Boy Bangus. Kaya lang natira ulo. Oo, ano lang. Naubos pala kahapon yung ano no. Naubos boss. Ilatag namin ng hapon boss. Kain tao. Lodi, salamat. Thank you. Shout out sa'yo. Thank you. Shout out. Shoutout. Shoutout nga pala sa baby ko. Ayun, shout out sa baby ko. Bago ba yan? Hindi. Isa lang yun. Ayun, akala ko bago eh. Pares ka lang sunod. Madadali tayo doon. Sinabi yung bago. Salamat. So yan, yung mga gulay, no? 20 pesos. Mga 50, 20 pesos sa mga latagan po ng mga gulay. 70 pesos sa mga latagan ng saging. Ganda ng saging, no? 70 ang kilo. At mga pusit kalawang natin dito, 220. Shoutout sa iyo, Boy Putik. Enjoy sa pagkain. Ito po yan. 220 sa mga pusit kalawang. 70 po. Tapos 170 sa yellowfin tuna. Pogi! Shoutout! Lima kami yan. So ayan po yung update natin no, sa mga latag ng isda at pusit kalawang. Idol, shoutout. So shoutout sa iyo, Lodi. Shoutout, good morning, enjoy. Ayan yung mga ubas po natin na seedless. Ayan po yung mga presyo ng kanilang latag. Ayan. So sa mga presyo po no, ng mga prutas. So ito naman po yung mga presyuan no, ng mga latag. Oh. Meron tayong bayabas, mansanas, at mga seedless na ubas. So wala tayong nakikitang baha. Maya-maya lang po ay magkakaroon yan kasi sa oras ng paglaki ng tubig, ngayon po ay 2:1, no? Dito sa Malabon o Estrella Street sa kahabaan po. Hipon 340 per kilo. Wala nang tinda si Abito ha. Nakabos na. Nakaubos na. Ganda ng hipon natin dito. Kaya lang medyo mataas ang mga kilo, no? 340. Ganda ng hipon talaga, oh. Tapos mga talaba. So ito po ay 100 pesos no sa mga kadatakan. Bago yan. Ito 100 pesos pa rin. Bago malalaki yan. 100 lang. May dagdag ka yan din. Ayan. Mga 100 pesos no.
B1, salamat. So, dito, 50 pesos tumpukan, no? Ng kanyang latag. Ito yan, mga galunggong. 100 pesos. Magkano ang kilo, bossing? 240 sa per kilo, no? Na ang galunggong. Boss, salamat. Ito yung 10 piso. Isang piraso ng mga pipino. Ipon 330 at 300 pesos na kilo. So nandito tayo sa pwesto ni Kuya Ricky. Good morning po. Wala na. Puro tumpukan na tsaka mga salmon head, no? Ang latagan. So ayan po yung mga latag nila rito, yung mga bangus na inyo pong mabibili. So nandito tayo sa latagan ng mga gulay. Dito isang piraso na pipino. At yung mga kamatis ay 70 pesos per kilo. So nakababa tayo dito sa kahaba ng Estrella, no? Dahil nga po walang pa tayong nakita. So dito, ang mga lumot po natin ay 200 pesos na kilo. At yung hipon po dito ay 320 per kilo. So ito po yung mga bentahan po nila dito sa pagbaba ng tulay, no, sa kahaba ng Estrella. At yung mga tambakol natin, no, 100 pesos na kilo. Pwede ka na mag-ihaw, magsinigang ng mga isdang tambakol. Dito ay malalaki na pusit. Ayan, 200 pesos. $130 sa mga pusit kalawang per kilo. At tumpukan po ng mga bangus na pandaing ay 100 pesos. Lalakito, 150. 150 na kilo. TikTok. Padalaga, oh. Dala TikTok ko nakalagay. Ayun po yung price, no, ng isda. At dito sa per kilo ng hipon ay 300 pesos per kilo. At 340 per kilo. So mataas ang demand ngayon ng mga hipon, no, sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. Ayan po yung mga presyo na pinapakita ko po sa aking update at pagbablog sa Malabon. At ang mga tilapiyang Batangas din po doon ay 120, no, na kilo. So shout out sa mga mamimili. So nandito tayo sa latagan ng mga tilapia, no, tilapiyang Batangas. 120 po sa mga per kilo. 120 per kilo, no, ng kanilang mga tilapiyang Batangas. Dito 300 pesos per kilo. Ito po 100 pesos pandaing na bangus. Ang mga balsa galunggong po dito ay 140. Wala si Maki. Ilang kilo sa totoong buhay natin. So ayan po, nandito tayo sa bandang ibaba sa ating mga ina-update na mga presyuhan, no. Dito 90 pesos mga tilapiyang Pampanga, ayan. 90 pesos na kilo. At tumpukan ay 100 pesos. Pinumpok na. Ayan, mga tinumpok na po sa latagan, no, ng kanila mga tilapia. At kilo rin po dito 100 pesos. Mga bangus pandaing. Wala yung anak mo? Andiyan kay nanay. Ah, Saan ko kami may kita lang? oo nga. Kakasubilan.
Dito muna ako, Avatar. Salamat ha. Na-update ko na yung mga presyo ng mga isda mo. So dito tayo sa iba pang mga latagan na mabibili o mapipili, no? Ito yan, sa mga latagan. So nandito tayo mga isdang katsareta na malalaki. Ito po mga katsareta na malalaki. 100 pesos na kilo. Kada isang piraso po ay 100 pesos. Isang bugkos ng mga gilit na laman. Boss, nando. Pugita, 150 na lang. 150 per kilo ng pugita, no? Octopus buwan. So, ito yung mga bentahan na ating pong na-update dito sa bandang ibaba sa kahabaan ng Estrella Street ng Malabon Fish Market. Ito mga 1-1 na lang. bagsak, no? Kay Jeff Baliw. Ayun o, nangungulit. Shout out sa'yo, Boss Jeff. Yan po ay 180, no? Isda pusit bagsak. Ayan, bagsak po yan, pusit. At mga octopus. Pugita. Magkano pugita? lang ang Ayun. kilo. Pugita po ay 150 na per kilo. Papanoorin ko mamaya yan. Mga talakitok na sa mga latagan nila. Oh. So, ito yung mga malalaking isda na mga isdang betilya. Ito yung bubuli. Ito yung betilya. Oh. Magkano yung betilya, bossing? Oh, 120 lang po yung per kilo dito ng isdang betilya. Talakitok, bubuli. At mga surahan. So, ayan po yung mga latag nila ng mga isdang malalaki. Alright, so yun po yung mga na-update natin dito sa bandang Boss dulo. Lando. So dito po yung mga presyo ng mga tilapiyang Batangas po natin ay 120. Yan po yung 120 per kilo sa ating pong update. At dito rin po ay 120 naman po. Parehas na po ang per kilo. 120. At dito sa mga malalaking tilapia ni Agustin, happy birthday sa iyo. Mabuhay ka hanggang gusto mo. So 130 na per kilo. 120 sa mga maliliit, no? So nandito tayo sa pwesto niya, 130. So happy birthday sa iyo, Agustin Miraflores. Shout out sa iyo. At sa mga lalong-lalo na sa mga OFW natin dyan na naganak buhay sa ibang bansa, shout out sa inyo, Ayun. mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ayun, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Happy birthday sa iyo, Agustin. Babawi ako sa iyo. Mabuhay ka rin hanggat gusto mo. Oo, nakawi. Ayun, nakabawi si Boss Lando ha. Dahil birthday niya, mabuhay ka hanggat gusto mo. So salamat, Agustin. Enjoy your day sa iyong kaarawan. Salamat. So ito yung pwesto ni Brian Flores na kaibigan natin dito na nagbebenta, no, ng mga hipon. Ayan. So ang per kilohan ng kanyang mga hipon dito na mga latagan sa sariwa na hipon. Ayan. Sariwa, Boss Lando. Ayan, 240 na kilo. So ngayon lang uli natin siya nabalikan dito. Gawa nga ng laging may tubig, no? Boss Lando, ulang ko, Boss Lando, dadagdagan ni Brian yan, Boss Ayan, Lando. Dadagdagan ni Brian yan. Isa, uy. Dinampot. So ayun po, yung presyohan ng latag po dito ni Brian Flores ng kanyang mga latag na hipon, 340. So dito na tayo. Shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at sa mga silent viewers po natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. Maraming salamat po sa mga pumunta rito, no, sa mga dumayo sa bayan po ng Malabon. So shout out sa ating mga kaibigan dyan sa Burautan. Shout out sa inyong lahat. At enjoy and visit po sa ating pamimili. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Maraming salamat po. Enjoy and visit po sa ating lahat. God bless po and bye bye.